Sugatan ang isang lalaki matapos itong pagtatagain ng kanyang kapatid umaga nitong Huwebes sa barangay na Bangig, Palanas, Masbate. Kinilala ni Police Captain Nick Belbes ang biktima na si Guillermo Pellejera, 65 taong gulang. Kinilala naman ang kapatid nitong suspect na si Elias Pil, 61 taong gulang. Bukod sa pananaga, tinutukan rin umano ng sumpak ang biktima. Lumalabas naman sa investigasyon na matagal nang may alitan ng magkapatid. May matagal nang hindi pagkakaintindihan kahit nga yung mga kapatid na iba na medyo ano daw tong suspect natin. Talagang may galit din dito sa kanyang kapatid. Nakuha mula sa sospek ang 18 pulgadang bolo at isang improvised na 9mm na baril o sumpak na may laman na isang bala. Tinutukan siya ng tinatawag nating sumpak. So ito yun ma'am ay yung improvised na baril lang na may bala na 9mm. So during the time na aresto po natin sa kanya, nakuha po natin in position sa kanya yung itak na ginamit and then yung sumpak na ginamit sa kanyang kapatid kung saan yun ang biktima. So doon po na-discover ng ating mga kapulisan ang pag-aresto na may naka-insert po na bala doon sa ginamit na panunutok at subalit ito ay kinalabit kaya lang hindi siya pumutok. Sinampahan na ng kasong frustrated homicide at violation sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspect. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Palanas MPS ang suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.